I faced the mountains of desperation You had it all together. You knew every verse to get you through. But this time, all the sorrow broke more than just your heart. And reciting all those verses just. can find a greater reason to live. Ikaw ba ay nalilito? Sa maraming nagtuturo, sino ba sa kanila ang totoo? Paano ba makilala ang tunay? Nasaan ba ang katotohanan? Paano natin ito hahanapin? Sari-saring katanungan. Ibat-ibang usapin. Na lahat ay may Kailangan na ay pag-aralan natin. Welcome po muli sa ating pong pag-aaral sa ating serye Revelation of Hope. Pagtuklas ng mga, ng dakilang pag-asa sa lilim ng mga hiwaga. Mas okay po ba, ba yung nakatayo? <laughs> Kumusta po mga kapatid? Yan, mas malakas yung naro sa huli. Kumusta po? Parang hindi pa buti yung iba. Tika, pabutihin natin ngayong gabi. Ang ating paksa sa gabi ito ay uh, napakahalaga, ano? Dito pa rin sa ating pong Revelation of Hope, binabati natin ang ating mga taga-subaybay sa internet, sa television, sa YouTube ang pagpapala nawa ng Panginoon ang sumaating lahat. At uh, tayo po ay isang oras na tatalakay ng uh, usapin, kumbaga saan ay isa po ito sa napakahalaga, mga kapatid. Dugtong-dugtong na po yung ating uh, uh, paksa. Paganda ng paganda, palalim ng palalim. Kaya dapat ay tayo, din, tayo naman ay parami, hindi paunti. Ano? Ang ating paksa ngayon ay ang tanda ng katapatan at ang huling labanan. Ano yung tanda ng katapatan na yan, mga kapatid? Noong 1991, ay uh, meron pong inilunsad na tinatawag pong Cob Satellite. Ang layunin po nitong Cob Satellite na to ay para tuklasin kung anong meron sa ating universo, sa universe, doon sa kalawakan, anong meron. Dahil uh, uh, ina ang, inaasahan po nila ang magagawa nitong Cob Satellite na kanilang prinudus ay makakakuha sila ng ebidensya or data kung yung pinag-alin ba tama o pinagtatalunan nung time na yon sapagkat meron lang pong dalawang bagay na pinaniniwalaan either na naniniwala ka na meron pinagmulan ang sanlibutan or evolution na po kaya yung mga astronomers astrophysicists at saka mga cosmologist ay namangha sila, nagulat po sila. Dahil maganda ang project at saka napaka ka napaka ano, napakamahal ng kanilang ginastos dito sa Cobb satellite na to. At ini-expect nila na masasagot na kung ano ba ang dapat paniwalaan. Yung uh, may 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 beginning, may simula ba talaga ang mundo? Kaya ang sabi po nila eh, dalawang question. Is God always existed or matter always existed? Saan doon? Ngayon, nilons po yung kaw-satellite na yan. Yan ho, yung uh, merong kakayanan po siyang umabot sa napakalayong lugar sa outer space. Bukod doon, ay meron din po siyang design, na kaya niyang pumick up ng anumang ingay sa kalawakan. Hindi, yas, hindi yung dito lang sa pinililipara ng mga aeroplano, kundi doon sa mga kinaroroonan ng mga bituin, buwan, araw. Yan po yung ano, yun yung uh, purpose ng COBE satellite na, na yan. At nung sukatin nila ang kalawakan, ay hindi nila makita kung meron ba talaga itong hangganan. Kaya nagkaroon po sila ng conclusion. Ang sabi po, "Cop data regarding the universe indicated that it has a definite beginning." Hindi nila kayang sabihin na ito ay walang pasimula. Talagang nag-arrive sila doon sa conclusion na meron talaga at kung may pasimula, may nagpasimula. Kaya lumabaswa ang isang aklat na may pamagat na The Creator and the cosmos. Yung cosmos ay Greek word ho yan ng mundo. Yun ho, salita pong Griego yan. Sinulat po ito ni ng isang doktor, si Dr. Ross. No? Ang title ay The Creator and the Cosmos. Binays po niya yung content ng libro doon sa data na nakuha ng COBE satellite. Kaya, ah, uh, ang sabi niya, ang kailangan natin tuklasin ay kung kailan nagpasimula ang mundo. Kasi nakita nila meron talagang pasimula ito. Sa mga creationists, sa mga naniniwala sa Biblia, naniniwala na meron talagang paglikha ang Diyos, wala tayong problema. Dahil alam natin kung kailan nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ano po? Kaya, dahil sa findings po nila na mayroong beginning, ang sabi nila, paano natin aalamin? Sa atin pong mga Kristiyano, mga kapatid, ay napakadali. Kasi kahit ang ilang mga scientist ay inaamin nila na kung titingala ka sa langit, ay makikita mo yung bakas ng kamay ng Diyos. No? Naroon ang kutunayan na mayroon ngang creator sapagkat kagilagilalas yung mga design, mga disenyo sa buong nilalaman ng mundong ito. So kung merong design, merong designer. Yun ho ang kanila pong nakikita po dito. Dahil ah, tayo po ay talagang masadong na Ngayon nga, dumami na eh. Hindi lang evolution. Merong big bang theory na ang mundo bunga lamang ng pagsabog. Sumabog ng pagkalakas-lakas. Tapos, eh, nag-evolve na. Oh, naging ganito na ang mundo. Samantalang kung ating titingnan ang aklat ng Apokalipsis o yung Biblia, iba pang mga aklat sa Biblia, ay tinatawag ko tayo ng mga nakatala dito para bumalik doon sa Creator at doon sa pasimula ng mundo. Inilahat o inihayag po ito ng Panginoon sa pamamagitan ni Juan. Nakakita po siya ng pangitan at nakarinig po siya ng boses. Ang sabi po niya sa 4 talatang 1, Umakyat ka rito at ipakikita ko sa iyo ang mga bagay na dapat mangyari sa haharapin. Lahat ng ito ay ipinakita mula sa pasimula kay Juan. Kaya pagka iniisip natin minsan, para pag-aralan yung yung creation, akala natin sa Genesis lang. Pero yung pala yung creation ay nasa revelation din. Ano po? Nasa huling aklat. Hindi lang lahat ng tala tungkol sa paglika ay sa, sa unang aklat sa lumang tipan. Nakita niya ang mga nilalang sa kalangitan na sumasamba sa Diyos ang kanila pong isinisigaw. 4.8. Banal. Banal. Banal ang Panginoong Diyos ang makapangyarihan sa lahat na nabuhay at nabubuhay at siyang darating. Marapat ka o Panginoon namin at Diyos namin na tumanggap ng kaluwalhatian at ng kapurihan at ng kapangyarihan sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nangagsilitao at nangalikha. So dito sa aklat ng Apokalipsis ay binabanggit kung papaano nagsimula ang mundo. Galing po sa Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Sinasabi lang daw ng Panginoon na nangyayari na. At tama naman yan pag binalagyan ho natin yung aklat ng Hinesis. Hindi po tayo uh, nag-evolve. Hindi po tayo produkto ng kombinasyon ng tinatawag ng mga molecules. Tayo nilikha mga kapatid. Hindi tayo nabubuo, nabuo sa pamagitan ng kombinasyon nang genes sa kayong chromosomes. Ano? Pag pinakaralan po natin yon, ay parehong chromosomes so, ng laki babae nagsama kaya naging naging fetus, naging nabuo yung tao. Pero kasi pag sa science ay iba ang pinapakita sa atin. Hindi ho tayo pinababalik sa dakilang lumikha, originator ng lahat ng bagay sa mundo. Ang totoo po noon, mga kapatid, pag pinag-aralan natin at in, ibinasi natin sa mga babasahin ng, na, na, ang sumulat ay hindi na iniwala sa paglikha ng Diyos, iba ang sasabihin kung paano nabuo yung bata. Samantalang sa Biblia, bago pa tayo napanyuan sa sinapupunan ng ating mga magulang, ang sabi ng Panginoon, nakita na ako ang nag-anyo sa iyo. Kaya kung ating babalikan, mga kapatid, ang tao ang espesyal na nilikha ng Diyos. Sapagkat ang paglika sa lahat ng mga bagay, maliban sa tao, sinasabi lang ng Panginoon, binabanggit niya lang sa pamaginasta ng salita, nangyayari na. Pero yung tao ay ginamitan ng kamay ng Diyos, pinurma, nilagyan ng ilong, ng mata, ng tenga, ng bibig, ng kamay, ng paa, lahat pinorma ng Panginoon, kaya nabuo ang tao. Ang sabi sa aklat ng Apokalipsis, balikan natin yung aklat ng Apokalipsis 7.12, na nangagsasabi, siya pagpapala at kalwalatian at karunungan at pagpapasalamat at karangalan at kapangyarihan at kalakasan nawa ang sumaaming Diyos magpakailanman. Siya sa talatang size, at ipinanumpa iyaong nabubuhay magpakailanman na lumalang ng langit at ng mga bagay na naroroon at ng lupa at mga bagay na narito, naririto at ng dagat at mga bagay na naririto na hindi na magluluwat ang panahon. Kung titinan po ninyo mga kapatid, Revelation, tapos na yung creation, pero andoon yung paulit-ulit na pagbanggit sa ating Diyos na manlilikha ang issue po kasi sa aklat ng Apokalipsis ay worship, mga kapatid, na siyang sentro ng ating pag-aaral ngayong gabi. Nakita ni Juan Revelador, nakakita siya ng isang napakalaking anghel. Naka, ang, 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 ang kabilang paa, nasa dagat, yung kanan, nasa lupa. Ano ang ibig sabihin po nito, mga kapatid? Ha? Huh? Yung anghel na to ay bumaba sa, sa langit, ang kabilang paa nasa dagat, yung kabilang pa ay nasa lupa. Ang kahugulugan po nito, mga kapatid, ay ang minsaheng dala ng anghel ay para sa lahat ng tao. Kaya ang sentro ng minsahe natin ngayong gabi ay para sa lahat ng tao. Hindi ito namimili ng lahi lang ng tao. Aalamin po natin mamaya kung ano ang pinakap sentro ng ating minsahe. Paano tayo tuluyang nailigaw? at nakalimutan na may Diyos na lumikha sa atin. Napakaraming tao ngayon ang nanini ang hindi naniniwala sa Diyos. Alam nyo, mga sikat na eskwelahan sa siyudad. Meron pong mga grupo ng mga ATS. Hindi naniniwala sa Biblia. Kaya ang tanong, paano nagkaroon ng mga ganitong kaisipan? Noong 1831, ang barkong British, siya ay naglakbay sa pamamagitan ng paglalayag, yung makalumang paraan, wala pang makina, ang nagpapatakbo, yung mga layag na inihipan ng hangin. Sila po ay padaan sa iba't ibang mga isla. Particular na isla na kanilang nadaanan ay yung Galapagos Island ang isla na ito, mga kapatid, ay maganda. At dito po, ang sabi sa history, si Charles Darwin, ay dito po nag-research tungkol sa tinatawag po mga variety of species of birds. Yung variety ng mga ibon. At namangha po sila, mga kapatid, siya, mga kapatid dahil natuklasan niya ang iba't ibang variety ng ibon. At nakita po niya dito na kahit pala yung ano, yung pagong, yung yung turtle, ay merami may ding iba't ibang variety, pero isang species lang. Kung tutuusin, doon pa lang dapat si Charles Darwin ay mag-isip na at i dapat i-guide na siya na dapat meron pong Diyos. Kaya lang ang naging conclusion niya po, nagkaroon po sila ng tinatawag na uh, promotion, Si Charles Darwin ay nagkaroon ng iba't ibang view doon sa mga bagay dito sa mundo. Ang kanyang view ay ano po? Yung batas ng kalikasan. Ang pwedeng magpaliwanag sa mga bagay na nandito. Law of nature. Sabi niya. Kaya kumalat naging ma-influence yung mga libro na sinulat niya. Andyan po yung ang tao ika ay ganing don sa ano yung nandun sa maliit? Ano tingin nyo doon? Unggoy. Unti-unting tumayo hanggang sa hindi ko alam kung nasa, saan napunta yung buntot. Parang wala mang buntot. At naging tao. Payag ba kayo dyan? Ba kayo na lang? Ayoko. Kung totoo yan, bago pa lang ako sa Manila, mani uh, pumunta ako sa Manila, so, meron doong matanda ng uh, gorilla. Namatay na lang, hindi man naging tao. Napaniwala ho tayo, kalat na kalat yan sa mga sa is Kaya kung hindi natin ibabangon sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ay talagang tuluyan na tayong maliligaw mga kapatid. Para kay Darwin, ang tao ay nag-evolve million of years. Tindi, no? Labag na kaagad sa sinasabi ng Biblia. Subalit ang Diyos, mga kapatid, ay malinaw na nagpapaliwanag ng kanyang sagot sa atin tungkol sa problema ito. Kaya yung sinasabi nating malayong pagkaligaw, mabuti na lang tayo, naniniwala tayo sa nilalaman ng Biblia. Balikan natin ang aklat ng Apokalipsis. Merong mensahe ng mga anghel na mababasa natin sa Kapitulo 14, talatang 7. Ito po ang nakalagay. At sinasabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kalawalhatian sa Kanya sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat ang at ng mga bukal ng tubig. So, ang sigaw ng anghel, meron siyang walang hanggang balita. Ang sabi niya, magsisamba kayo sa gumawa ng langit at lupa. Ibig sabihin, ang mensahe ng anghel na ito ay ibinabalik tayo sa creation. May kinalaman yung paglikha, yung pasimula ng sanlibutan sa worship sa pagsamba. Kaya ngayong gabi mga kapatid, ay aalamin ho natin ano yung bagay na hindi dapat mawala sa isang taong sumasamba. Dahil baka tayo sumasamba, pero yung mahalagang bagay na yon na palatandaan, sign ng pagiging creator ng Panginoon, baka hindi na natin alam yon. Paano ba natin sasambahin ng tama ang lumikha ng langit at ng lupa. Yan. Balikan ho natin yung Genesis na binabanggit ng Apokalipsis. Sapagkat naroon ang formula. Pabalikan ho natin yung paglikha ng Panginoon. Sa creation, mababasa ho natin sa aklat ng Genesis. Pag sinabing Genesis, ang ibig po sabihin ng pangalang Genesis ay beginning, pasimula. Nakalagay ho doon, ang unang paglikha ng Diyos, ang una muna, ang sanglibutan ay napakadilim. Dilim ho muna ang meron sa mundong ito. Bago siya lumikha ng liwanag, pagkatapos, naglagay siya ng tubig at dagat at lupa. Tapos ay nilagyan niya ito ng mga laman. Hanggang sa, to make long story short, ayan na po, nagkaroon ng anyo ang lupa, naging maganda, nagkaroon ng ilog, mga halaman, mga pananim, tapos may mga ibon na nagpapaganda sa palibot. Yan ho ang creation. At ang pinakahuling nilikha ng Diyos ay ang tao. Genesis 1, 26 at 27. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos. Siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Okay. Lahat ng bagay na nilikha ng Diyos sa alob ng anim na araw, ang pinakahuli niyang nilikha ay ang tao. Nilagay niya na muna lahat ng pangangailangan ng tao. Pagkain, kung saan kukunin. Pagkatapos ang huling nilika ay ang tao. Paano niya nilikha yung tao? Sa pamamagitan ng kanyang kamay. Kumuha siya ng alabok at pinormahan, binigyan ng hininga ng buhay at ang tao ay nagkaroon ng buhay. Samantalang, ang ilang mga bagay na nilikha niya, sabi ni David sa awit 33.9, sapagkat siya'y nagsalita at nangyari, siya'y nagutos at tumayong matatag. So, yung mga sal mga ibang mga nilikha ng Diyos dito, kahoy, bundok, mga halaman, isda, hayop, sinasabi lang ng Diyos yon, magkaroon ng kahoy, nagkakaroon ng kahoy. Kaya nga may mga tanong. Hindi totoo yung Biblia. Eh kasi sa pag-aaral ng siyensya, pag dinaan mo ay ka yung kahoy sa carbon dating, ay million of years na yung mga fossils, yung mga bato. Pag dinaan mo sa carbon dating, million of years. Ay hindi man nila naintindihan na nang maglikha ang Diyos, hindi naman pag sinabi magkaroon ng kahoy, sisibol unti-unti sa kalalaki. Meron na kagad pagkalaki-laki. Kumbaga, pagkasabi ng Diyos, magkaroon ng kahoy, nagkaroon ng kahoy. Eh, may kunyari, may carbon dating na noon. Sinan ang langat, isinalang mo sa carbon dating. Sabi ng carbon dating, ang kahoy na yon ay million of years na. Eh, samantalang kasasabi lang ng Panginoon na, nang kapak kalilitaw ka, uh, lang niya. Kaya yung science ay hindi lahat ang sinasabi niya, lalo na pagka may kinalaman sa creation, ay mapagkakatiwalaan. Biblia pa rin. Pero marami sinasabi ang siyensya na katukma ng Biblia actually. Evolution lang ang hindi natin sinasang ayunan. Ano ang pagka, ginawa ng Diyos pagkatapos ng lahat ng mga bagay sa mundo ay natapos niya kasama ang tao? Kapitulo 2 ng Genesis, talatang 1. At nayari ang langit at lupa at ang lahat na natatanaw sa mga iyon. Ang unang nakamalas ng napakagandang creation ng Panginoon ay si Adan at si Eva. Yan o. Yung lalaki at babae na unang nilikha ng Panginoon. Ano ang sinasabi sa kasunod na talata? Kapitulo 2, talatang 2 at tres. At ng ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilikha at ginawa. Ano ang nakalagay diyan? Anong ginawa ng Diyos ng ikapitong araw? Yung ikapitong araw, wala na siyang ginawa, tapos na lahat. Ang ginawa niya, yung ikapitong araw, binasbasan, ipinangilin, ipinagpahinga ng Diyos. Hindi dahil sa nagpahinga siya kasi pagod, kundi tapos na ang kanyang creation. Kumbaga, sa isang nagdadalawang, nagdadalang tao, sa isang buntis, siyam na buwan niyang ipinagbuntis yung bata, at pagkapanganak, yun ang birthday ng bata. Sa creation, anim na araw, ninilikha ng Diyos ang lahat ng ang langit at lupa at lahat ng mga bagay na nandito. Pagdating ng ikapito, tapos na. Yun ang birthday ng sanglibutan. Payag ba kayong palitan natin yung birthday nyo? Sino may birthday ngayong buwan na to? Bibigyan ko ng regalo. Meron? Oh, uh, mabuti na lang. Hindi na akong tatanong ulit. Eh, sinanay, anong date po ka birthday nyo, nay? Ha? Anong pizza? Anong birthday nyo? O palit, palit, uh, palagay na natin na uh, 27. Payag ba kayo? Gawin natin 28. Hindi, di ba? Ay, siyempre, birthday pa lang yan. Ngayon, anong punto natin dito? Ang ikapitong araw na sabat ay ibinigay sa panahon ng paglalang. Ito ay walang hanggang paalala sa sangkatauhan. Kung papaano yung birthday, hindi natin nakakalimutan, may handa o wala, pero natatandaan natin. Yung ikapitong araw, binasbasan, ipinangilin, ipinagpahinga ng Diyos, hindi dapat kinakalimutan ng tao. Tingnan nyo, ano yung tatlong bagay na ginawa ng Diyos sa ikapitong araw? Ikapitong araw ng sanglinggo. Number one, pinagpala. Sabi doon kanina sa talata, binasbasan. Ibig sabihin ng binasbasan, pinagpala. Ipinangilin. Ibig sabihin ng ipinangilin, ginawa itong banal. At ano po? Ipinagpahinga ng Diyos. Sabi ng iba, bakit pagpapahinga ang Diyos? Napagod ba? O ba, eh, anong magagawa mo? Yun ang nakalagay sa talata eh. Ibig sabihin, ang pagpapahinga niya ay hindi pagod siya, kundi isang tatak. Memorial of creation. Alaala na yung mundo ay nilikha ng Diyos. Ibig sabihin, kapag inaalaala natin ang ikapitong araw, inaalaala natin na mayroong manlilikha. Kasi pagka wala natin yung ikapitong araw, parang sinabi natin, ang Diyos ay hindi man lilika at parang kahawig na rin tayo ng paniniwala ng mga evolutionist na walang naglika sa mundo. Ang araw na ikapito ay hindi lang basta bahagi ng panahon. Meron siyang napakahalagang ah, katangian. Ang sabi niyan, pinagpala. Pag pinagpala ang isang bagay, mga kapatid, binasbasan ng Diyos, Ayun ngang paniniwala natin na eh, mga katuliko tayo, no? Na wisikan lang ng pare yung isang at uh, yung dahon ng nyog, palaspas, ang paniniwala natin, banal na yun eh. Eyo pa kayang Diyos ang nagbasbas sa eh, ikapitong araw. Pag binasbasa ng Diyos ang batas ng Biblia, sabi, unang kronika 17.27, sapagkat iyong pinagpala o Panginoon at yaoy magiging mapalad magpakailanman. Ang kabanala ng ikapitong araw, palibhasa pinagpala ng Diyos, ay hindi mawawala magpakailanman. Pinabanal, mga kapatid. Meron pong illustration dito. Meron pong isang mag-sweetheart. Isang lalaki, isang babae, makasintahan. Iyon pong dalawa ay nagkaroon ng plano na magpakasal. In short, nagpakasal sila. Itong babae ay merong kapatid na anim, puro babae din. So ang kwento ganito, natapos ang kasal. Yung pinakasalan ng lalaki ay naghihintay sa kotse. Pero Merong yung kapatid ng pinakasalan niya kasi pito sila tumabi doon sa balake. Ready na sila sa yung lalaki, ready na sa honeymoon at yung babae. Sabi ng babae, tara, alis na tayo. Saan tayo punta? Honeymoon. Ha? Hindi naman ako pinakasalan ko. Yung isa, eh isa naman ako sa aming pito. Pare-pare naman kami ng babae. Ako na lang. Pwede ba yon? Siguro kung may pagkamanyakis yung lalaki, ito na lang unahin ko, saka na lang yung ko. <laughs> Pero sa isang matino, hindi pwede. Isa yung pinakasalan mo, hindi porking, hindi pwede na meron kang isang pinili doon, ay kumot pare-pare yun naman babae yun. Bahala na kung sino yung lumapit sa'yo. Anong ibig sabihin? May mga tao nangangatuwiran na Anim naman na araw sa isang linggo, mamili ka na lang kung ano ang gusto mo. Eh di parang yung kinakasal, pinakasalan mo isang babae, pero kahit na lang doon sino ang piliin mo? Doon sa magkakapatid na pito? Hindi e po, Merong special kang minamahal, merong pong, merong pong kahalagahan yung isang babae na yon na pinili mo para maging asawa. Ganon din po ang ikapito, ang pitong araw sa isang linggo lahat niyo na anim na araw, walang sinabi na binasbasan niyo ng Diyos na katulad ng basbas na ginawa niya sa ikapitong araw. Yan po. So ibig sabihin, balikan natin yung creation, ang sabat ng likha ng Diyos, more or less 2,300 years bago nagkaroon ng mga hudyo nandiyan na. Alam niyo kasi ngayong panahon na to, ang iba't ibang mga mananampalataya ay mayroong mang sinasabi. Sabat sa panahon ng mga mga Hudyo, binigay lang sa Israel yan. Sa kanila lang yan. Ang hindi nila alam, sa panahon pa lang ni Adan, ay nandoon na. Banal na ang sabat. Eh wala naman niyang utos. Ganyan ang gusto ng mga tao eh. Anong ibig mong sabihin? Kailangan may mabasang utos bago natin paniwalaan? Eh wala rin namang utos doon sa panahon ni Adan na huwag kang papatay. Eh bakit nang patayin ni Cain si Abel? Alam ni Cain na nagkasala siya. Wala namang utos. So ang utos noon mga kapatid ay nasa yung tinatawag na uh, pagpapahayag ng, ng Panginoon sa kanyang mga kautusan ay nararamdaman ng tao yung tinatawag na illumination, kusang nararamdaman nila, parang mga tao sa kabundukan, yung napupuntahan ng ating mga misyonary, mga PFM, mga mga tausan misyonary, makakitsin sila sa bundok, may mga nitibo silang naaabutan doon. Aba, yung mga tanim na papaya, tanim na saging, o kung ano-ano pa, nagkakahinugan na doon. Sabi ng mga ano, bakit ano, bakit ay, uh, hindi nyo, yung ano, bakit wala akong nakikitang, merkakanda bulok lang yung mga prutas, parang walang nagla, walang ano, walang tawag dito, walang nakikialam. Sabi ng mga nitibo, e bawal ho kasi magnakaw. Paano nyo nalaman? Eh, yun ang nakagis na namin. Wala hong nagturo sa kanila, mga kapatid. Wala hong nagsabi na, na bawal yun, pero kusa nilang nanaramdaman. Gunon ang pagpapahayag ng Panginoon sa utos noon derecha na iintindihan nila. Kaya lang naman ibinigay yung sampang utos na sampung utos na pinag-aralan natin kagabi, sinulat sa bato. Bakit? Ay naalipin sila sa Ehipto, nakalimutan nila yung mga kautusan. Kaya kailangang i-detalye ng Panginoon yung utos na yon at ibigay ng letra por letra sa bato na kasulat dahil hindi na nila matandaan. Pero sa panahon nila Adan at Eva, alam nila na yung ikapitong araw ay banal. Eh anong silbi pababanalin ng Diyos kung hindi naman nila papakinabangan? Di ba? Sa luma at bagong tipan, mga kapatid, ay pariho at iisang tanda lang ang ibinigay ng Diyos. Tingnan niyo po, isang patunay na bago pa ibinigay ang sampung utos sa bundok ng Sinay, ay alam na ng mga tao na may sabat na. Ang pagbibigay ng sampung utos ay nasa Exodus chapter 20. Sampung otos kasama doon yung sabat, yung ikapitong araw. Pero, sa kapitulo 16 pa lang, ay alam na nila na espesyal ang sabat. Ang Diyos noon ay nagpapaulan ng tinatawag na mana. Nahuhulog yung tinapay na luto galing sa langit. Anim na araw, umuulan, namumulat sila ng kanilang kakainin. Pagdating ng birnes, Dodoblihin nilang kanilang pupulutin. Bakit? Pag Sabado, walang nahuhulog naman na mana. Ibig sabihin, doon pa lang, naiintindihan na ng mga hudyo na ano? Nandoon na yung kahalagahan ng ikapitong araw. Kaibahan nito, pagiging espesyal, kumpara sa ibang mga araw. Yan o, yung mana na pinupulot nila noon. Kaya alam din ng mga tao, pinagsasabihan ni sila noon. Kapag hindi nila iginalang at sinunod ng araw ng Sabat, ay alam nila. Ang sabi niyan, 16.28, At sinabi ng Panginoon kay Moises, Hanggang kailan tatanggihan ninyong ganapin ang aking mga utos at ang aking mga kautusan. So, ibig sabihin, mga kapatid, alam na mga Hudyo, mga, Israel, mga Israelita, na nandoon na po yung araw ng Sabat at alam nila na ito'y nanggaling sa creation. Kaya nang ibigay po ito, uh, isinama sa, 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 sampung utos, ang utos ay ano po? Alalahanin. Ibig sabihin, nandoon na po ito dati. Bakit sa bato isinulat? Hindi na lang sa buhangin. Pag sa buhangin, pag hina, inabot ng alon, mabubura. Hindi rin isinulat sa balat, kasi mabubulok, pwede rin masunog. Sa bato isinulat ng Diyos para hindi mabura. Pero maraming tagapagturo ngayon ng Biblia, nakasulat naman sa kanilang Biblia, gusto nilang burahin at binubura nila sa kanilang mga pagtuturo. Ano po ang pagkautos sa araw ng Sabat? Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Yung salitang ipangilin, Una nang ginawa ng Diyos, ipinangilin niya na ito. Na ang ibig pong sabihin na yan, o, ingatan itong banal. Binasbasan na ng Diyos yan, pinabanal na ng Diyos yan, ang gagawin nating mga tao, iingatan natin ang kabanalan ng Sabat. Sa papaanong paraan, ang araw na yan ay guguguli natin sa ano po, sa ating pagsamba sa Kanya. Pupunta tayo sa simbahan. Kaya nga, ang salitang alalahanin ay mahalaga. Anong ibig sabihin? Kasi po, nakalimutan. At bakit alalahanin yung mga nagtatrabaho na gusto, hindi lang nag-o-overtime, ayaw pang bigyan ng, pan ng araw ang Panginoon. Ang otos po sa atin, anim na araw gagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Yung gawa po na bawal sa araw ng Sabat, mga kapatid, ay yung pansariling gawa. Magtrabaho, kaya kung ano po, maglaba o kung anong lakad, mamasyal, hindi po pwede. Magagawa tayo sa araw ng Sabat, may kinalaman sa pagsamba. Bible study, pagdadalaw, basta may kinalaman sa Panginoon. Yun po yung pwede nating gawin sa araw ng Sabat. Ayan po ang ibig sabihin ng iniingatan natin itong banal. Hindi natin in, ginogogol ang oras na yon para sa ating pansarili kasi meron ng anim na araw na ibinigay sa atin. So anim na araw na ibinigay ng Diyos sa atin, yung ikapito sa Kanya naman. Ay wag naman nating ubusin na lahat. Hindi natutuwa ang Panginoon. Banal kaya yan. So ang origin ng Sabbath ay sa panahon ng creation. Sabi nga natin, mahalaga po ito mga kapatid dahil meron pong mga mahalagang ginawa ang Diyos dyan. Pinangilin, binasbasan at kanyang ipinagpahinga. Sabi ko kanina, illustration, parang birthday. Ah. May tao na may pinakamahalagang pizza para sa kanya. Date. Ayan. Halimbawa, yan. Anong event meron dyan? Oop. Johnson's birthday. Ay, huwag niyong papakialaman yan, huwag niyong ililipat. Mag-aaway tayo. <laughs> hindi po pwede yun. Memorable, mahalaga sa akin yan. Kaya kung sa anim na araw, ang kapitong ang binasbasa ng Diyos, huwag natin papakialaman. Eh anong alam natin ngayon? Na pinapanginin ng iba? Sabado ba? Hindi, linggo. Matutuwa bang Diyos? Siyempre hindi po. Sinanay nga ayaw niyang palitan yung birthday niya eh. Di ba, nai? Palit tayo ng birthday, nai. So, palit, palit tayo ng birthday. Hindi. Hindi rin ako papayag. Ganon po yun. Ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Bakit iniutos na ipangilin? Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon at nagpahinga ng ikapitong araw. Ayon, ang pangingilin ng Sabat at pangsabas sa araw ng Sabat ay hindi lang ito schedule of worship. Hindi lang ho ito mga kapatid na panahon na gusto nating magsamba. Or yun ang schedule ng ating napag-usapan na pagkasunduan sa simbahan? Hindi ho. Pagka inaalaala natin, ipinapangilin natin ang araw ng sabat, ay itinuturo tayo na sa posibula palang meron ng Diyos na lumika ng langit at lupa. Kahit sinong Diyos, pwedeng magpakilalang siya ay Diyos. Si Buddha, nagpapakilala. Si Mishnah. Si Allah. Pwedeng mag-angkin na Diyos sila. Pero anong palatandaan na sila ay Diyos? Kung meron silang palatandaan sa kanilang paglikha. Ang Diyos ng mga Kristiyano, totoo. Bakit? Dahil sa Sabbath. Ito ang nagtuturo na ang Diyos ay kinakailangan natin bilang Creator. Bilang manlilika. Kaya kapag ka ikaw ay nangingili ng Sabbath, tama ang iyong pagsamba, hindi mali. Pag sumamba at nangiling ka ng ibang araw, ibig sabihin, nagkukulang. Hindi mo inaalaala na mayroong Diyos na lumika at pina, hindi natin pinapahalagan ang pagiging manlilika ng Diyos. Mabigat po yon mga kapatid. Kaya nga sabi ko natin, ang isyo sa aklat ng Apokalipsis ay worship. Kaya nga sabi rito, Sapagkat anim na araw, ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at ang dagat at lahat ng na nangaroon at nagpahinga ng ikapitong araw na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Walang ibang araw na banal sa loob ng isang linggo, ikapito. Dati ako, sabi ko dito, sabi ko dati, itong mga sabadista na to pauso, lahat ng relihiyon puro linggo. Ba't siya, sila lang yung Sabado? Ano kayang nakain itong mga to? Bay, nang sumasama ako sa bayaw ako mag-Bible study, Sabado pala talaga. Kaya ang tingin ko sa mga Adventist noon, sila pala ang sumusunod. Minsan ngayon, ang tanong ng tao, ba't Sabado kayo? Hindi linggo. Yan yung mga tanong ng mga tao walang alam sa Biblia. Pero pag may alam ka sa Biblia, ang taang ang dapat magtatanong, ba't linggo kayo? Eh Sabado ang nasa Biblia. Yun po ang totoo. Ang sabat ay hindi para lang sa mga hudyo. Ito ibinigay para sa lahat ng tao. Talata. Isaiah 56, talatang 6. Gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakip sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon upang maging Kanyang mga lingkod bawat nangingili ng sabat upang huwag lapas tanganin at nag-iingat ng aking tipan. Ganon din daw yung taga-ibang lupa. Sabi kasi nila, sa Hudyo lang yan, sa Israel lang yan. Hindi, mali. Kahit na taga-ibang lupa, sakop ka ng pangingili ng sabat. Kaya ibinigay sa mga Hudyo para dalhin ito ng mga Hudyo sa iba nga taga ibang taga-ibang bayan. Yun ho ang dahilan kung bakit ipinagkatiwala sa kanila. Sa buong lumang tipan, ang sabat ay walang hanggang tanda niya sa kanyang bayan. Basa. Ezekiel 20, talatang 12. Bukod dito'y ibinigay ko rin naman sa kanilang aking mga sabat upang maging tanda sa akin at sa kanila upang kanilang makilala na ako ang Panginoon na nagpapaging banal sa kanila. Pag merong kayong mahalagang bagay, lalagyan nyo ng tanda. Pag ang bagay na yon ay pinaka-importante sa iyo, tatandaan nyo, di ba? Tama? Pag nawala, kung may tanda kayo, time anytime pwede niyong bawiin. Pag walang tanda, pwede hindi isa uli sa inyo. Bakit? May ka ba? Sa iban, may pangalan ka ba dyan? Eh wala. Ay, wala kang magagawa. Ang Diyos, sa dami ng tao sa buong mundo, meron siyang ibinigay na tanda sa kanyang bayan. Tanda daw sa, sa kanya at sa atin. Ibig sabihin, two-way na tanda. Kasi, pwede na natin magsabi tayo na kilala ko ang Diyos eh. Pero ang tanong, kilala ba tayo ng Diyos? Parang Presidente Rodrigo Duterte. Kilala nyo ba? Kilala nyo eh. Tanong, kilala ba kayo? Hindi. Kilala ba natin ang Diyos? Pwede natin sabihin, oo. Kilala ba tayo? Kilala tayo kung nasa inyo ang tanda. Ano ang tanda? Sabat. Ikapitong araw. Gusto nyo bang may tanda kayo ng Diyos? Diyos. Gusto nyo ba? Ayaw nyo. Taas nga kamay ng gusto na may tanda ng Diyos. Amen. Pero mayroon pa rin ayaw. Nahuli lang. Masyado lang nalito. Hindi po pwedeng papayag tayo mga kapatid na wala tayong tanda ng Diyos. Paano pagdating niya? Sabi ng Diyos, asa na yung aking mga, mga anak. Ako po anak nyo. Ay eh, hindi ka naman nangangili na. Yun po yung ibig sabihin doon, mga kapatid. Kaya, si Adan at si Ibang unang nakinabang ng sabat, dahil sila lang ang tao ng likhay ng sabat, sabi ng iba, sa panahon ng, ni Kristo, nagturo na po ng, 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 ng ibang araw si Kristo, hindi na po sabat. Mali po, kasi ang ating Panginoong Yesus ay sinunod niya rin ang araw ng sabat. 4.16 ng Lukas at siya napasa na sarit na kanyang nilakan at ayon sa kanyang kaugalian, siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Si Kristo pala, nangilin din. Sa Henesis kanina, ang ama nangilin din. Kaya di ba ang tanong na ang natalakay natin ng una? Unang gabi? nakaraang gabi? Bakit Sabadista ang tawag? Nangingilin ng Sabat. Eh, ay ngilin pa ang ama? Oo, ay di Sabadista. Si Kristo, nangilin ba? E eh, sabadista rin si Kristo. E eh, ba't ka pa maglilingwesta? Ang sabi ng 2.27 ng Marcos at sinabi niya sa kanila, Ginawa ang sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa sabat. Ang damit ginawa para sa tao, kaya kailangan mong magdamit. Kung ang sabat ay ginawa para sa tao, kung tao ka, kailangan mong magsabat. Pag ayaw mo magsabat, ibig mo sabihin, parang sinabi mong, hindi ako tao, ay di doon ka kay Darwin. <laughs> Mahirap yon mga kapatid. Ito yung sinasabi ko nung una pa lang, mga kapatid, na marami kayong maririnig dito, hindi nyo maririnig sa iba. Kung ano ang nakalagay dito, ituturo natin dapat. Alam nyo kung bakit maraming ayaw magturo nito? Kasi ang mga tao nahirapan, may pasok pag Sabado, paano yan eh? Matagal makapagparami ng miyembro. Kaya sabi ng isang pastor, kung ipapatupad natin, tama naman talaga sa Biblia, Sabado eh. Kaya lang may trabaho, linggo ang day off, kaya linggo na lang. Ay hinihayaan na nila ang kabanalan ng Sabat. Pumili sila ng sarili nilang araw. Hindi ho yun ang panukala ng Diyos, mga kapatid. Hindi ho yun ang nakasulat sa sampung utos ng Panginoon. Ang sabat ay hindi pabigat. Ang Panginoon mismo na nanginginin ng araw ng sabat ay pinatunayan niya ng araw ng sabat ay araw ng pagpapala dahil yung mga may sakit pinapagaling niya. Sabi ng mga hudyo, nilabag mong araw ng sabat. Bakit? Nagpagaling ka. Bakit? May nakasulat ba sa sampung utos? na bawal mong pagaling. Wala. Eh saan ang galing yung, yung tinasabi ng mga hodyo? Sa kanilang lang sarili. May sarili silang paraan ng pangingilin na wala doon sa nakasulat sa Biblia. Nakasulat sa kanilang tradisyon. Kaya, inaakusahan nilang Panginoon na hindi sumusunod. Mateo 12.12 Sabi ng Panginoon, gaano pa ang isang tao na may halaga kaysa isang tupa kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng sabat. Ano yung mabuting ginagawa na uh, gawain na sinasabi rito? Magpagaling at magligtas ng buhay. Kahit na sa kamatayan ng ating Panginoon, mga kapatid, namatay siya ng biyernes, nabuhay siya ng linggo, iginalang pa rin niya ang araw ng sabado. Kaya nga sabi niya, kung ako'y inyong iniibig, tutuparin ninyong aking autos Kung ang ama nangilin, ang Panginoon nangilin, abay dapat tayo mangilin din. Ang sabi ng iba, nung mapako si Kristo sa cross, pinalitan na yan. Kaya linggo na, kasi linggo siya nabuhay. Eh wala namang sinabi ang Panginoon na kung kailan siya mabuhay, ililipat doon yung kabanalan ng Sabado. Wala. Mana pa ito ang sabi niya. Mateo 24.20 At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahon ng taginaw o sa sabat man. Anong tinutukoy niyang pagtakas? Yung pagsakop ng mga Romano sa bayan sa siyudad ng Jerusalem na nangyari noong 30, anong 70 AD. Eh, anong taon niya sinasabi ito? More or less, nasa 4, uh, AD 4, 40. 40 AD. Eh, 70 AD, sa kanatupad yung sinasabi niya na ipanalangin yun na inyong pagtakas huwag matupad sa araw ng Sabat. Ibig sabihin ng salita dito ng Panginoon, hindi niya hindi, hindi pinapakahulugan na pag namatay siya wala nang sabat. Dahil ang salitang ito tagos sa kanyang kamatayan na ibig sabihin ng Panginoon hindi ito mawawala katulad ng akala ng iba. Sabi ng isang uh, historian si Josephus, alam po ba ninyo na ang unang attempt ng mga Romano sa siyudad ng Jerusalem ay araw ng Sabat? Pero dahil sa mga panalangin ng mga kristyano, ayon sa sinabi ng Panginoon, hindi nila itinuloy ang pagsugod sa araw ng sabat, kinabukasan ng linggo, doon sila sumuko nagsimulang sumugod at sinira ang Jerusalem noong 70 AD, at ito ay nabagsak. Kaya ang kahalagahan ng sabat ay iniingatan ng Panginoon mula noon hanggang ngayon, mga kapatid. At ito ay pinagkatiwala niya sa mga lingkod niyang tapat. Pasalamat tayo at ito'y nakarating ang pagkaunawa nito, ang kalagahan nito sa atin. Ang sabat ay bahagi ng panahon at ang panahon ay hindi maaring mawala. Nagkaroon po ng debate ang Adventist at Pentecostal. Ang topic ay sabat. Patutunayan ng Adventist na ang ikapitong araw ng sabat ay dapat pa rin ipangilin. Patutunayan ng Pentecostal na linggo na. Pagtayo ng Pentecostal sabi niya, wala na yung sabat na yan. Pinalimot na ng Diyos yan. Pinalipas na ng Diyos. Pinalitan na yan. Eh cross-examination sa debate ganun, May tanongan. Tanong ng Adventist. Yung sinasabi mong lipas na at wala ng sabat, yung ba yung ikapitong araw na pinirmahan mo sa talata asa sa paksa? Yan ba yung sinabi mong wala na? Sabi ng Pentecostal, Oo! Tanong ng Adventist, ilang araw na lang sa isang linggo? Kung yung ikapitong araw ay nawala na, hindi makasagot yung, eh, e, hindi yung araw ang nawala, sabi niya. <laughs> <laughs> hindi, hindi makasagot. Eh, bakit ganong katalino ang Panginoon? Yung palatandaang ibinigay niya, hindi pwedeng pakialaman ng tao. Bakit? Bahagi siya ng panahon eh. Ikapitong araw. Pag sinabi ng isang mga ngaral, wala na yung sabat. Ibig sabihin, binawasan niya ng isang araw ang isang linggo. Problema, paano mo ngayon bibilangin yung panahon? E di, six days a week na lang. Saan mo nilagay yung ikapito? Kaya mali, kahit anong pandaraya ng tao, pag ikaw ay binigyan ng kaalaman ng Diyos, hindi ka pwedeng dayain. Kaya ang Seventh Adventist, isinisigaw ang katotohanan ito sa lahat dahil tanging ito lang ang nagtuturo sa pagpapahalaga ng ikapitong araw na palatandaan na ating iginagalang ang Diyos na lumika ng langit at lupa na dapat natin sambahin sa tamang araw, ang ikapitong araw. Mga kapatid, Iwanan na ho natin yung nakagis na nating mali. Bumalik na tayo sa Panginoon. Pero mayroong ibang mga nagpapalusot. Ang ikapitong araw noon, iba na ngayon eh. Paano mo na nalaman? Paano mo natiyak? Pagka ayaw, maraming dahilan. Ganon talaga yon. Paano natin nalaman? Kung anong araw ang sabat? Yung sabat ba noon? Yun din ang sabat ngayon? Sa pamamagitan ng Bible, language, saka astronomy. Anong ibig sabihin? Biblia muna tayo, mga kapatid. Panahon ng creation na patunayan natin, naging pa itong araw, yon ang binasbasa ng Diyos. Isinulat sa bato, kabahagi ng sampung utos, ibigay kay Moises para ibigay naman sa atin. Hanggang sa panahon ng cross, na si Kristo, namatay siya, ito po sinunod at ipinangilin iningatan ng mga tagasunod niya. Saan natin mababasa? Biblia tayo. Lucas 23, 54 at 56. At noy araw ng paghahanda at nalalapit na ang sabat. Ito po yung panahon na pinako ang ating Panginoon. Araw ng paghahanda, Friday, viernes Ang tawag po dyan ay Preparation Day sa New Living uh, Bible, ang nakasulat po doon ay, It was Friday and the Sabbath was about to begin. So Friday, araw na paghahanda. Anong nangyari? At ang mga babae na nagsisama sa kanya mula sa Galilea ay nagsisunod at tiningnan ang libingan at kung paano ang pagkalagay ng kanyang bangkay. So in size, at sila'y nagsiuwi at nangaganda ng mga pabango at mga ingwinto. At ng araw ng Sabat, sila'y nangagpahinga ayon sa utos. Kung yung mga kapatid ng Panginoon, sila Santiago, Juan, at iba pang mga alagad at ang kanyang ina, ay alam na ang Sabat ay hanggang sa krus lang, dapat hindi na nila ito. Bakit sila nagmamadaling umuwi? Nakabili sila ng mga pabango, kaya lang inabot sila ng sabat, hindi na sila bumalik. Kailan sila bumalik? Kinalingguhan na. At datapat ng unang araw ng sanglinggo, pagkaumagang umaga, ay nagsiparoon sila sa libingan na may dalang mga pabango na kanilang inihanda. Nung Sabado, hindi sila pumunta sa libingan. Bakit alam nila banal yun? Mahalaga yon. So mayroon na tayong prop mula sa Biblia, mga kapatid. Actually, marami pa yan, pero mahahaba tayo pagka tinapos natin yan. Tinan nyo yung order. Order of event, yung pagkakasunod-sunod. Friday, preparation day. Saturday, Sabbath day. Sunday, first day of the week. Doon pumunta ang mga ah, babae. Sabi po rito, may walong talata sa Biblia ang tumutukoy sa araw ng linggo. Subalit, walang kahit isa sa talatang iyon na iniutos na ipangilin ang linggo o araw na iyon. Sa buong bagong tipan, meron pong walong talata ang tumutukoy sa unang araw ng Linggo. Kadalasan at karamihan po doon, ang ginagawa ng mga mana ng palataya papunta sa libingan, hindi papunta ng simbahan. Ano gagawin sa libingan? Dala ang mga pabango para pahiran sana ang Panginoon. Kaya lang nakita nila na buhay na ang Panginoon. So saan ang punta paglinggo? Sa simbahan? Hindi, libingan ng Panginoon. Yung mga talata tungkol sa linggo ay pawang tumutukoy sa pagkabuhay ng Panginoon. Walang utos dyan na pagka nabuhay sa doon siya, tayo sumamba. Lingwahe. Ito po, hindi na natin inubos. Mga lingwahe at ang meaning. Sa Greek, ang tawag po sa ikapitong araw ay sabaton. Ang ibig sabihin sabat. Sa Spanish, sabado. Yung Spanish na yan, yan ang ating hiniram na salita. Sa mga Kastila, sabado. Ang ibig sabihin, sabat. Portuguese, sabado din. Sa Italian, sabato. Sa Prince, samidi. German, samstag. Russian, sabuta. Sa Polish ay subuta. Persian, shambin. Hindi, zumbat. Arabic, as sabit. Ang meaning, pare-pare yung sabat. Saan tayo ngayon? Doon sa Spanish. Yun ang ginagamit natin. Marami tayong salitang Spanish. Uno, dos, tres. Ganon niyan yan doon eh. So yun ang Sabado na ginagawit kahit yung Domingo, galing din sa kanila yon Kaya yung Sabat ay Sabado. Ipinangilin ni Adan, ipinangilin ng mga propeta, sila Isaiah, si Remias at si Sisikil. Ipinangilin ng ating Panginoon, nabasa na natin kanina. At sabi dito sa gawa 17.1 at 2, Pagkatahak nga nila sa Ampipolis at sa Apulunya, ay nagsidating, nagsidating sila sa Tesalonika na na ng isang sinagoga ng mga hudyo. Ito ay tumutukoy sa mga Kristiyano kasama si Pablo. Anong ginawa? At si Pablo, ayon sa ugali niya, ay pumasok sa kanila sa satlong sabat at nangatuwiran sa kanila sa mga kasulatan. Si Pablo pala, bilang alagad, sabadista din. Sabat keeper din nangingilin din ng sabat. Kumusta yung mga kristyano sa aklat ng gawa? Gawa 13.42 At pag alis nila ay kanilang ipinamanhik na salitain sa kanila ang mga salitang ito sa sabat na susunod. Tinan nyo ha, mga kristyano to, nagkakatipon, nagsirmon ang mga alagad. Sabi ng mga kristyano, sa susunod uling sabado, kaya ibig sabihin, walang pagsamba ng linggo. Kasi kung may pagsamba na ng linggo, dapat sabi ng mga tao, bukas, born again kami. May pagsamba kami ng linggo, pwedeng balik kayo. Wala palang pagsamba ng linggo. Ano sabi nila? Sa susunod uling Sabado, anong nangyari, naganap ba yun? 44. At nang sumunod na Sabat, ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Ang pagtitipon ng mga Kristiyano, Sabado. 1613 ng gawa at ng araw ng sabat ay nagsilabas kami sa labas ng pintuan at sa tabi ng ilog. Na do'y sinasampantahan naming may mapapanalanginan at kami ng kaupuron at nakipagsalitaan sa mga babaeng nagkatipon. Sa paglalakbay ng mga kristyano, mga alagad, pag inabutan sila ng araw ng sabat, ikapitong araw, pag wala silang makitang simbahan, naghahanap sila ng lugar, nagtitipon-tipon, nag-uusap-usap tungkol sa salita ng Diyos. Ibig sabihin, mula sa lumang tipan hanggang bagong tipan, mula sa Ama, mga propeta, Panginoon, mga alagad at mga kristyano, puro sa batista. Tinan nyo, hindi nyo malalaman to mga kapatid, kung hindi tayo nag-iingay dito. Sabi nung nagtanong. Sabi ng iba, Lord's Day. Ang Lord's Day ay linggo. May binanggit sa Apokalipsis. Malapit na po tayo matapos. Ono Jis. Ako'y nasa espiritu ng araw ng Panginoon at narinig ko sa aking likuran ang dakilang tinig na tulad sa isang pakakak. Ano ang sabi diyan? Araw ng Panginoon. Sabi ng iba, yung araw ng Panginoon, hindi yan Sabado, linggo yan. Mali. Bakit? Talata. Mateo 12.8 Ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. Kung Panginoon siya ng Sabat, kanya yung Sabat. Kaya ang araw ng Panginoon, yung Sabat. Marcos 2.28 Ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. Lucas 6.5, ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. Kaya ang araw ng Panginoon, Sabat, hindi linggo. Maliwanag yan. Ang Sabat ng Diyos na manlalalang sa Hinesis ay siyang araw ng Panginoon sa Apokalipsis. Yan. Kaya po mga kapatid, ano ang sabi po rito? 14.12, narito ang pagtsatsaga ng mga banal na nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. Tinan niyo po. Ang sabat, ibinigay sa paglalang. Ibinigay sa sinay. Ipinangili ng bayan ng Diyos. ipinangilin ni Jesus. ipinangilin ng mga kresyano. Ito'y tanda ng Diyos. Ipapangilin ito sa bagong langit at bagong lupa. Anong araw ang pagsamba sa, sa bagong langit at bagong lupa? Meron bang sabat doon? Meron. Mga huling talatang babasahin natin. Isaiah Sa Sapagkat kung paanong ang bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikain ay mananatili sa harap ko sabi ng Panginoon, gayon mananatili ang iyong lahi at ang iyong pangalan. Mangyayari na mula sa bagong buwan hanggang sa panibago at mula sa isang sabat hanggang sa panibago, paruroon ang lahat ng tao upang sumamba sa harap ko, sabi ng Panginoon. Gusto nyo bang makarating sa langit, mga kapatid? Taas nga ang kamay ng gusto makapasok sa kare ng langit. Maraming salamat po. Handa na ho ba kayong ipangilin ang sabat ng Panginoon? Taas ang kamay. Abay, hindi yung nagtaas ka ng kamay, gusto mo makapasok sa langit, yung ipangilin. Baka pagdating doon, gusto mo din nagkaroon na ng pagsamba sa langit, Sabado, sabi Panginoon, bukas na ako, linggo ako. Ba hindi mo nakasama ang Panginoon doon. Magsusulo ka. Ibig sabihin, sa panahon ng creation, wala pang kasalanan ang tao, naroon na sa Eden ang Sabat. Nilagay na ng Diyos. Nagpatuloy yan hanggang sa ating panahon at hanggang sa i-restore ang bagong langit at bagong lupa, ibibig, ilalaga, ilalagay, ibibigay ilalaga ito sa mga banal, sa mga naligtas, naroon uli yung sabat. Kaya hindi po pwede na sa Genesis may sabat, ngayon wala, linggo muna tayo ngayon, sa bagong langit, bagong lupa, saka ibabalik. Ano yan? Lulubog lilitaw? Nakalitaw noon, lubog ngayon, pagdating sa bagong langit, bagong lupa, litaw uli. Hindi po. Ang Diyos pang nagbigay ng mga sa araw na ito, magpapatulong ito hanggang sa ating kapanahunan. Kaya tama yung inyong pagtas ng kamay. Ulitin ko nga uli, para magkaunawaan, magkaliwanagan tayo, magkaalaman. Sino ang gustong makapasok sa langit? Taas ang kamay. Sino ang tinatanggap na ipangilang sabat? Taas ang kamay. O yan, di klaro? Nakita ng Panginoon yung mga kamay nyo ha? Hindi ko matandaan niya, nakita niya yun. At ngayon palang nilista na ng Panginoon ang nagtas ng kamay. Huwag niyong papayagan na burahin yung pangalan niyong inilista. Dahil babalik tayo sa ating nakagisnan. Mga kapatid, darating ang panahon, makakasama natin ang ating Panginoon. Nandyan ang kahalagahan sapagkat ito'y tandang ibinigay niya sa kanyang bayan. Ang kanyang bayan ang dadalhin niya sa bagayang banal. Kaya hindi natin pwedeng kaligtaan ang araw na ikapito na binasbasan, pinahalagahan ng Diyos. Hayaan natin yung mga taong nagwawalang halaga. Pabayaan natin sila. Ngayong nalaman nyo na ito, ngayon na narinig nyo na po ito, huwag na natin bigyan ng pagkakataon ng kaaway para bawiin ito sa atin. Kaya muli sa gabing ito, atin pong muling pakinggan ang awitin ni Sister Che at Muli ko pong hinihilingan na makipag-usap tayo ng personal sa ating Panginoon. Tulungan tayo na itong tanda na ito ay hindi na mabura kailanman sa atin. Upang alam ng Panginoon sa panahon ng kanyang pagdating kung sino ang kanyang mga anak. Pagpalain tayo sa gabing ito mga kapatid, pakinggan natin ang isang awit. Abang inaawit po ang uh, awitin niyan ayon sa diwa. Kung mayroon po sa atin na uh, nais nice lumapit sa Panginoon at ibigay ang ating buhay sa Kanya, pwede ho ba tayong ipakita natin ito sa magitan ng ating pagtayo upang sabay-sabay po tayong lumapit sa Kanya sa magitan ng panalangin. Maraming salamat sa ng Diyos sa inyong pag-ibig, sa inyong kabutihan. Muli panibagong mahalagang minsahe ang aming natunghayan sa gabing ito. Nawa po ang kahalagahan ng araw ng Sabat bilang tanda ng inyong pagiging manlalang na aming narinig ngayon ay mamalagi sa aming puso't isipan magpakailanman. Magsilbing tanda na kami inyong anak, kami inyong mga lingkod, at kayo po ang Diyos na aming dapat na paglingkuran sapagkat karapat dapat kayong sambahin bilang Diyos na manlalalang. Panginoon, salamat po sa makabuluhang gabing ito. Salamat sa magandang panahon na inyong pinagkaloob. Salamat sa masaganang biyayang aming naramdaman sa magitan ng paksang ito. Ang aming tanging dalangin, ang aming mga kapatid na narito ngayon, maaaring ilan sa kanilang ngayon lang nakadalo, Subalit hindi ho ito aksidente, hindi tsamba na sila narito, kundi tinawag po ninyo sila Panginoon. Ang paksang itunawa ay magmistulang ginto sa buhay nila na magdala sa kanila sa kasaganaan at sa masaganang biyaya ng kaligtasan na darating sa kanilang tahanan. Sa gabing ito patuloy namin dinadalangin Panginoon ang mga mahal sa buhay na kinakatawanan ng bawat isa sa aming narito ngayon. Nawa, hindi man sila namin nakasama, ay sa pamamagitan ng mga ah, presensya ng aming mga kapatid at kaibigang narito, ang larawan ng magandang minsayang ganunang napakinggan ay mag-reflect sa kanilang pagkatao sa kanilang tahanan upang sa ganun maging ilaw, pasimula ng pagpasok ng kaligtasan sa bawat tahanan na kinakanilang kinakatawanan. Panginoon, salamat ng marami sa inyong patuloy na pag-ibig. Salamat sa inyong pagliligtas. Salamat sa inyong mga biyaya. Sa gabing ito, uuwi kaming pinagpala at ingatan kami sa daan. Ingatan po kami sa aming pong mga pagpapahinga sa buong magdamag. Ibangon kami kinabukasan na may kasiglahan at ibalik po kami sa kinabigabihan upang patuloy natuklasin ang mga daki, ang dakilang pag-asa sa lilim ng mga hiwaga. Ang lahat ng ito'y aming hinihiling sa pangalan ng aming tagapagligtas, ang aming Panginoong Yesus. Amen. Dahil po sa inyo, nakita nila ang liwanag. Nalaman nila ang katotohanan. Natuntun nila ang daan. Natutunan nila ang magtiis. Nakilala nila si Kristo. Naramdaman nila ang pag-ibig ng Diyos maraming balik sa pananampalataya. Nalaman nila kung paano maligtas. Lumawak ang gawain ng Panginoon. Kaya nananatili ang pag-aralan natin ministry. Sa lahat ng mga naging bahagi ng pag-aralan natin ministry, maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala at patuloy na suporta. Kami, ang pangaralan natin, Ministry Family.